Ngayong araw guys, samahan nyo ako mag-unbox ng pinadala sa atin ni Cougar at sabay-sabay namin alamin kung ano kasama na ito sa loob. Tara! At eto na nga guys, sinisimulan na natin i-unbox. Tinatanggal na natin yung bubble wrap gamit yung ating mahiwagang cutter. By the way, shout out pala sa Cougar sa pagpapadala nito. Hindi ko akalain, papadalan kami nito at magtitiwala sa Easy Peasy Tech Insider upang mag-unbox ng kanilang produktong ito. Grabe, napaka-solid talaga ng Cougar support pagdating sa Easy Peasy, no? So ito, tuloy na natin mag-unbox guys. At natapos na nga natin siya i-unbox. Ito yung ating napakagandang mic from Cougar na may kasamang pop filter. Ayan. Ang ating USB-C to USB-A na gagamitin natin para sa ating RGB kasi merong RGB yung ating mic stand, sorry. Siyempre yung manual, Velcro para sa inyong cable management mamaya. At ang kanyang napakagandang RGB mic stand na may kasamang USB pass-through. Okay? Start na muna tayong i-assemble sa ating desktop game. At natapos na nga natin siyang assemblein sa ating PC. Check nyo naman, napakaganda ng Cougar Screamer X na yan. Shoutout again sa Cougar para sa pagpapadala nito. At para sa mga ganitong klaseng unboxing, please follow us on YouTube and TikTok kung gusto nyo pa makita ng ganito. Ay, pinadala din pala kami ng isang boom stand. Hindi ko na nasama sa video. Assembling ko na lang later. So, yun lang.